Top secret mo. Nainlove ako sa staff ko pero meron akong asawa. Isa kasi akong HR manager ng manufacturing company. And then, na-hire ko siya. Parang nakaka-feel ako ng something sa kanya. Kasi caring siya sa akin. Na-fall siya sa akin muna. After, parang ako rin naman din nakaramdam. Nakaramdam ako ng iba sa kanya na beyond the limit of being employer and employee relationship na. Tinaray kong lumayo. Tinaray kong patayin yung nararamdaman ko kasi I'm still legally married. Ayokong masira yung pamilya ko kahit ganun yung nangyari na hindi kami masyado nag-uusap at parang wala ng love yung asawa ko sa akin during that time. Pero kasi itong girl na to may boyfriend. Parang napagselosan ako, nakikita yung message namin. Pinuntahan ako ng boyfriend sa office and then nag-iskandalo. So nag-resign siya and then I'm actually stepped down to the office because of the issues. Hindi namin iniwan, mas lalong naging inner yung love during that time na nawala kami sa company. And mas madalas kami nagkikita. Tapos may mga nangyayari na rin sa amin. Pero ngayon is nawala na lang siya bigla. Siyempre, nagalit yung asawa ko sa akin kasi na I'm cheating on her. Ayaw na rin niyang balikan ako. Even I try naman na mag-sorry and parang bigyan ng assurance na hindi ko nagagawin. Parang nawala yung both parties kasi syempre nawala yung wife ko, nawala yung family na binil ko, and then nawala rin siya na hindi ko alam kung babalik pa ba siya. Sino ditong nag-o-overtime sa trabaho? O yung asawa nila nag-o-overtime sa trabaho? O kabahan ka na, overthink malala. Baka mamaya, ang iyong asawa, iba pala ang tinatrabaho sa opisina. Charot with harot. At kapag nahuli, nagkaroon ng iskandalo, boom! Resign. Yung iba, in fairness naman kapag nagkakaroon ng adultery o kaya naman pinagre-resign na lang nung mismong company. In fairness, mabait pa yun Yung iba talaga terminated. Bakit? Kasi hindi pa pwede yun And hindi nagtotolerate ang mga company ng ganong klaseng gawain. Tapos may iba pang handbook yung ibang kumpanya na bawal ang employee-to-employee relationship. Bawal din ang manager-to-employee relationship or employer-to-employee relationship. Walang ganun sa ibang kumpanya. Tsaka kabisyo, tandaan mo, na kaya ka nga nagtatrabaho para meron kang panggasto sa pamilya mo. Kaya ka pumupunta sa opisina para mabigyan ng magandang buhay yung mga tao sa loob ng bahay. Hindi yung kaya ka nagtatrabaho kasi nagpapatrabaho ka sa ibang tao. O di kaya naman, kaya ka nagtatrabaho kasi nakikipagharutan ka sa hindi mo asawa na katrabaho mo. Hindi ka umaalis ng bahay para makipag-arutan o makipaglandian. Kaya ka nagtatrabaho ay para buhayin ang pamilyang naiwan sa bahay ninyo. Yan ang tatandaan mo, kabisyo. Anyway, 9:09 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo, kabisyo, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio DJ Rakitera. At ngayong gabi samahan mo ako sa isa na namang panibagong sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files.
Pinagsisisihan ko na may ama kong walang kwenta at nabuhay pa ako sa mundong puno ng problema. Tumingin ka sa mga magulang mo, kabisyo. Nagsisisi ka ba na sila ang mga magulang mo? O yung mga magulang, tumingin sa mga anak. Nagsisisi ba kayo na yan yung mga anak ninyo? Na bakit nyo kasi sa loob inano? Charot, darot. Ay, bakit nga ba may mga bata o mga anak na nakakaramdam ng pagsisisi sa pagkakaroon ng ama na pakiramdam nila walang kwenta? Ano nga ba ang dahilan kung bakit pakiramdam nila ang mundo ay punong-puno ng problema? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.